Walang awang pinagsasaksak ang isang senior citizen ng kanyang sariling anak sa Purok 3, Barangay Mataanag, Legazpi City, bandang alas 10 ng gabi noong Sabado. Kinilala ang biktima sa alias na Eda, 60 anyos, may asawa at residente sa nasabing lugar. Ang sospek ay ang kanyang anak na si Jay, 26 anyos. Batay sa investigasyon ng Legazpi City Police Station, habang natutulog ang sospek, inihahanda naman ng biktima ang kanyang panindang dahon ng gabi. Nagising umano ang sospek dahil sa ingay at kinuha ang kutsilyong gamit ng biktima at pinagsasaksak ito sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nakasigaw pa ng saklolo ang biktima, ngunit wala nang nagawa ang kanyang may sakit na asawa. Gabi, nagtitinda dyan sa public market natin at yung anak niya ay nakahiga. So, habang may ginagawa yung ating senior citizen na ina, medyo nagising yung anak. So, hindi natin malaman kung anong pinakadahilan niya na nakuha niya yung gamit ng nitong nanay niya na ginagamit sa gulay. So, nakuha niya yun sa monoblock na nandoon. So, yun ang nakuha niya na ginamit niya para saksakin iba't ibang bahagi ng kanyang katawan itong kanyang ina. Agad na tumakas ang sospek pagkatapos ng insidente habang isinugod pa sa ospital ang biktima, ngunit hindi na ito nakarating ng buhay. Sumuko na ang sospek sa otoridad kahapon. Porsigido ang pamilya ng biktima na mapanagot ang sospek sa kanyang ginawang krimen. Masabi ko anong pinaka-motibo niya talaga. Kaya lang, yung investigation natin ay yun lang. Wala siyang masabi ko ano talaga ang tunay na dahilan. Nasa kustodiya na ng Legazpi City Police Station ang sospek at maharap sa kasong parisay. Nananawagan naman ang otoridad sa mga pamilya na huwag ipagwalang bahala ang mga di pagkakaunawaan sa loob ng tahanan. At mas maiging ito'y pag-usapan ng hindi na lumalapa ang anumang hindi pagkakaunawaan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.